ating soberenya at ang ating jurisdiksyon. Ang sabi lang natin po, pwede lang gumalaw ang korte kung wala po tayong hukuman na magbibigay ng katarungan. At meron naman po tayong mga hukuman dito ngayon sa ating bansa. Opo. From Carrie Cator ng Manila Times para po kay PNP Chief Eliazar, pero nasagot na po ni PNP Chief yung tanong niya doon sa assessment ng pilot branch sa NCR. From PTV naman po, General Eliazar, kumusta daw po yung inter- and intrazonal travel dito ngayon sa pagsisimula? Yes, Yusek Rocky, thank you. Dito po sa Metro Manila nga ay hindi na po ganun ka-restricted ang ating pagka-travel. At alam naman po natin na yung pong mga industries na napahayag ay open na sila. At dun sa mga lugar na sinasabi natin na bawal pa, yun po ay atin na pinaluwanag na rin. So basically, kung hindi kayo kasama dun sa negative list natin, pwede na po na full capacity yun. So in as such, pati workers nila ay allowed na rin. So that is within Metro Manila. Pero tatandaan po natin, outside of Metro Manila, particularly the 4 provinces, ito po Bulacan sa norte at Laguna, Rizal at Cavite sa south, under MECQ pa rin po yan. So yung po mga provision ng MECQ ay naandun pa rin. Kaya nga, kung ang mga checkpoint po natin, quarantine control points sa loob ng Metro Manila, yan po inirefocus natin sa mga granular lockdown areas o sa mga establishmento na nag-ooperate para magbantay doon, ay yung pong palabas ngayon ng Metro Manila, depende po rin po yan. Kailangan apor kayo doon sa mga MECQ areas kung pupunta kayo doon. And your travel is work-related. So tandaan po natin yun. Metro Manila, ito po yung pilot. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.